video, mag-unboxing na naman tayo ng isang budol! Yay! Yes, ito na naman yung budol from Homebody. And what we got here today is the Deerma handheld dust mite cleaner CM-800. I-unbox natin ito and then ito try na rin natin right after, okay? Let's prove to ourselves na worth it itong ating nabiling budol. By the way, I purchased this sa Shopee. Their name there is Deerma 8. It's under Shopee Mall. And ang original price nito actually is 4,999. Na-purchase ko ito during the 15 payday sale, amounting of 1,862. So, malaking savings siya, di ba? So, ang gawin lang natin if we are really wanted to purchase something is to wait for the sale moment. Yan, kasi ang laki ng matitipid natin talaga dyan. And just a quick story pala, before I bought this handheld dust mite cleaner, it's not just because nabudol ako ng Homebodies. But yes, there's a part of it na nabudol talaga ako. But before purchasing it, I have this experience na meron kaming lumang kama. Siguro nasa 5 years old na siya. Matagal siyang naimbak since hindi na namin siya nagagamit. And then when we decided to get it again as an extra bed in our house, alikabok na siya. So, ang ginawa ko is, tinanggal ko yung pinaka-main cover, yung cover sheet ng foam. Nilaban ko siya, kasi sobrang dumi niya. And then, binabad ko lang sa araw yung mismong foam. Pero, hindi pala sapat yun, no? Kasi, what happened is that, nung nilagay ko na yung bagong labang cover, nilagay mo yung bagong bedsheet, tatlo kaming nakahiga, yung husband ko, yung daughter ko, and then ako. Sa aming tatlo, ako talaga yung affected. I don't know why, pero since our naked eye, hindi natin makita kung ano yung nandun under sa bed or dun sa mismong foam. Kasi talagang sinurot ako, mga moms, yung katawan ko talaga as in, pantal-pantal, sobrang ate, ganon. So, meron akong ganong experience. So, nung nakita ko itong Deerma dust mite cleaner sa Homebodies, and then, marami siyang reviews doon ng mga user na ng mga nag-purchase din, na-convince ako na, yes, kailangan ko na talaga itong i-purchase. I think this is really essential na rin, no? So, as what I said a while ago, unbox tayo and then try natin ito right after. So, this is also my first time to see this Deerma cleaner, vacuum cleaner. We'll see what would be our first impression for this one. So, in the box, ganito po siya. Mukhang malaking product. This product pala is made from China, okay? So, we have the manual. May kasama rin siyang warranty card. And then, the product itself. Yung link below kung saan ko ito na-purchase. Ang laki ng natipid ko, no? As I mentioned, I will lower yung amount na. So, what we have here is the main product. Ang laki po niya, ang lapad niya. So, this Deerma dust mite vacuum cleaner claims to remove dust mites and other mites that we have in our bed 99.9%. So, confident siya talaga ha, na kaya niya talagang magtanggal ng kahit na anong klaseng mites sa ating beds, linens, pillows, and then the foam itself, kailangan talaga natin i-clean yung mismong foam, not just the outer layer of the bed, the bed sheets like that. So, kailangan talaga natin siyang i-concentrate doon mismo sa bed and the foam. Now, mga moms, close up look tayo sa ating product. So, as you can see, malaki siya. Pero, handheld siya because it only weighs 1.45 kilogram. And then, ang ganda niya. Simple yet elegant. So, for its part, this is the power on and off button. And this small round here is the view window.
Iilaw po ito pag nag-work na yung ating product, pag i-glide natin doon sa ating pillows, doon sa ating linens. So it shows na yung UV light niya din is naka-turn on, working on its purpose. And then, this part here is the air outlet. Yan. This is the hot air outlet naman. Dito bubuga ng mainit na hangin. This one here is the UV light cover, and the one inside is the UV lamp itself. Okay? This product has 4 wheels. Yan. So, this one is the small wheel. Para madali na lang sa atin i-glide, i-roll yung product na ito dun sa paggagamitan natin, whether it's a sofa, bed, pillows, linens, and so many more. And this big wheel here is the sensor wheel of this product. Kailangan ididiin natin yung paggamit ng product na ito para ma-sense nung UV light natin. Ganyan. Kailangan ipupush mo itong product na to dun sa lilinisin natin. Tingnan nyo. It will push up, diba? Kailangan ididiin natin siya dun sa paggagamitan natin para ma-detect siya ng ating UV light and then makuha lahat ng mga dust mite na lilinisin natin. And this one naman is the tapping contact. It has high frequency, strong vibration beating mechanism. Kumbaga, kung wala yung product na ito, itong vacuum cleaner na to, ipapagpag mo lang yung kumot mo, di ba? Just to remove yung dirt na nakikita lang natin. But for this one, dun sa surface na nililinis niya, ibabibrate niya talaga siya ng malakas. It shows here and it's on its description na it has a beating vibration of 8,000 times per minute. So, ganun siya talaga kalakas. I-storbo niya talaga yung mga mites dyan para sure na remove talaga sila lahat. Okay? So, for its wire, dito sa kanyang plug, ayan, nakakatuwa, meron silang cover, no? Kaso ganito siya. Yan, ganyan po yung saksakan niya, ha? Kailangan mo siyang bilhan ng adapter para magamit natin dito sa Philippine outlet. Kung yung wall outlet mo naman is capable na magsaksak directly ng ganito, much better. Pero kung hindi, kailangan mo bumili ng kagaya ng ganitong adapter. Usually kasi mga saksakan natin dito sa Pilipinas, ganito yung itsura ng saksakan. But if not, at ganito yung saksakan ng ating vacuum cleaner, kailangan mong bumili ng ganito adapter. So, yan. Ang kasama pala ng vacuum cleaner na to ay isang small brush. Okay? Oh, before I forgot pala, let's have this. And this one naman is the HEPA filter cartridge or the dust box. Dito po mapupunta yung mga dust mites na makokolekt ng ating vacuum cleaner. So, let me show you what's inside. Ganyan po siya. And then this is the HEPA filter. Right after natin makakolekt ng dust mites po dito, didispose natin siya properly. And this one can be washed right after. Okay? So, tignan nyo po, maputi po yan ha. Walang laman, wala pa pong dust or any dust mites na nakolekt. Tandaan nyo po, para mamaya, kung ano man yung makolekt natin dito is mabigyan natin ng difference or makitaan natin ng difference kung effective ba talaga itong Deerma handheld dust mite cleaner CM-800. So, let's go ahead and move on to our hands-on. So, mga moms, itong nakikita nyo ngayon na cover ng aking bed is the foam cover itself. Hindi ito yung outer bedsheet cover, ha? This is the foam cover na. Nagpalit ako ng foam cover 3 months ago. So, 3 months na itong foam cover na to dito. So, itry na natin siya. Switch on natin yung product. Yan, yan. Walang lights, ha? And then, lapat natin. Ayun. Pansin nyo, umilaw siya. Umilaw siya kasi diniin ko na siya. So, it means na the UV light is already working dun sa ating bed. So, start na ako mag-clean.
kanina, 2 bed, 5 pillows, and 1 comforter lang ang nilinis ko. Hindi muna ako nag-include ng aming mga blankets at lahat ng pillows namin kasi gusto ko magkaroon ng fast hands-on test dito sa ating product para malaman na natin, makita na natin kung dun ba sa nilinis ko is meron na siyang mga natanggal na dust mites. So magkakaroon tayo ng close-up look dito sa ating natanggal. And this is now the moment of truth, Ma'am Cheese. Open na natin yung kanyang dust box. So, ito po yung kanyang naging laman. Nakikita nyo po ba? May mga dust na nakuha. And then, mga buhok. Taktak na natin. How much yung nakuha niyang dust mites. Oh my God. Oh my God. Ayan. Gamitin ko lang kanyang brush, no? Imagine, Ma'am Cheese, nakuha niya to sa aming bed, ha? And pillows. And then, isang comforter. Ganito karami. Ayan, oh. Kita ba? Grabe. Ay. Ang dami niya. Ayan. Pinaktak pa siya. Ang dami niyang ilalabas ba? Oh my gosh. Ang dami. So, ayan pa siya. Ang dami pa niya. Hindi ko pa siya ganun masyadong natataktak. Hindi pa siya lahat talaga natatanggal. Pero, yung ganitong karumi, itong dust mite na to na accumulate niya dito sa ating vacuum cleaner is superb talaga, no? As in, effective talaga yung product na to. Oh my gosh. Imagine mo, akala mo malinis yung bedsheet and then ganito palang dust mite yung meron dun sa higaan natin na hindi natin nakikita. Kaya pala kakaroon tayo ng mga pangangati sa katawan, kahit nakakapalit lang ng bedsheet, ng mga pillowcases, kumot, kasi may mga dust mite tayong hindi nakikita, kagaya nito. So, itong Deerma handheld dust mite vacuum cleaner na talaga to is a very big help talaga, no? Ang laking tulong. So, tignan nyo yan. Dami pa niyang ano. Cheese, tapusin ko lang paglilinis dito, ha. Dalhin ko na lang to dun sa sink and then dispose ko na rin ito. After ko i-dispose to, i-wash ko na rin to right after and then I'll get back to you. Okay? And I'm back, Ma'am Cheese. Kakatapos ko lang linisin si dust box ni Deerma dust mite vacuum cleaner, no? So, habang nililinisan ko siya kanina, nanlulungo ako, masaya ako. Nakakapanlumo kasi, grabe, no? Mukhang malinis sa paningin natin na malinis yung ating hinihigaan. From our foam, our bedsheets, our comforters, kumot, unan, akala natin malinis, pero grabe, nung ginamitan ko siya nito, as you can see naman dun sa ating na-accumulate na dust mite, no? Kadiri, as in kadiri talaga. Hindi ako makapaniwala na ganun karaming dust mite yung na-accumulate ng vacuum cleaner na to sa ilang minuto lang ng pagbabacuum ko kasi nga gusto ko lang ng mabilisang hands-on test dito para makita natin kung effective talaga itong vacuum cleaner na to, diba? And hindi ako nabigo. And then, ang ginawa ko kanina, puro pasada lang eh. Pasada. Kasi ginanyan ko lang, dinaan-daanan ko lang talaga. May part din ng habang nagbabacuum ako, kailangan ko gamitan ng kamay. Didiin ko itong aking left hand habang binabacuum ko siya kasi may part na hindi umiilaw itong kanyang sensor, diba? Para masabi niya na naka-open yung UV light habang naglilinis tayo. Grabe, sobrang life-changing din tong device na to, no? Hindi ko talaga akalain na may mga nakatagong ganun karumi sa ating mga hinihigaan. Kaya no wonder talaga, kagaya nung nabanggit ko kanina, sa aming tatlo, ako talaga yung naging affected na nagkaroon ng skin allergy dahil din dun sa mga dust mite na nandun sa foam na yun. So, hindi talaga nakapagtataka. It's really a good buy. Isipin mo na lang kung magkano yung naging savings ko and then magkano yung pinagkabili ko dito compare dun sa naging performance niya para matanggal yung
mga dust mite na nandun sa higaan namin, yun, essential na siya para sa akin. And then, bigla ko napaisip, how about dun sa mga higaan ng mga babies? Isipin nyo, hindi na lang pala talaga sapat na pinapagpag natin yung mga higaan ng mga babies natin. So, if you were a mom that has a babies at home, please do use this also. Now, Ma'am Shiz, kung tatanungin mo ako kung worth it ba tong pag-purchase ko ng Deerma handheld dust mite vacuum cleaner, it's a yes. Recommendable ba ito sa ibang Ma'am Shiz? Yes. And affordable ba ito, Mami Wens, para naman maka-avail kami? Well, hindi siya mura, pero hindi rin naman siya ganun kamahal. Kailangan mo lang talagang maghintay ng promotions or sales sa iba't ibang online selling platform na meron tayo like Shopee and Lazada. Again, ilalagay ko yung link ng online shop kung saan ko siya nabili sa description box. Okay? Para magkaroon po kayo ng idea kung gusto nyo siyang pag-ipunan na i-purchase in the future kagaya ng aking pag-aabang. Alright? So, that will be all for this Deerma Dust Mite Vacuum Cleaner, Mom Shiz. If you find this video informative, please like, leave your comments and suggestions down below of your best boodle finds so far para ma-try na din natin dito, Mom Shiz. I-share nyo na din ang video boodle na ito sa inyong mga friends, neighbors, family, and loved ones. And lastly, don't forget to please subscribe to my channel para notified ka na sa mga susunod na boodle finds na i-feature natin dito. So that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!